dumating ako dito 2012 bali kinuha ko nung, nung ex-wife ko na kinuha ng kapatid ko rin kasi kapatid ko na una rito eh kinuha ng kapatid ko yung yung ex-wife ko tapos kinuha naman kami nang as family ng ex-wife ko yun doon nag-start yun tapos hanggang sa alam mo na ang basketball kasi dito sa Canada rin masyadong marami mara, ano yung kila kilakila kalala ba so one time kasi nangyari kaya ako napunta sa basketball dito yung tatay ko nagpunta sa sa ano Lamay. So nakilala niya si Marlon Mejia, naglaro di sa Pilipinas 'yon. So nakakwentuhan niya hanggang sa pinakilala ako dun sa coach namin dati si Kuya Edon Cosil hanggang sa dumami na nang dumami hanggang sa nakilala ko si Michael Baro. Actually si Michael Baro siya ang may-ari ng PMR. Yung PMR kasi motorcycle 'yan, group sa Mississauga. In-invite ako nung kaibigan ni Mikey na si Jay. Sabi sa ka-work ka -work ko siya sa Kretschmar dati dito sa Miss Scarborough So, sabi niya, kunin ka namin, laro ka dito sa PMR. Sa, may sasaling team. So, PMR nga yun. So, sa Mississauga, naglaro kami doon. Actually, ang standing namin doon, 07. Ako lang ang kinuha noon. Tapos, hindi ko alam lahat pala kakampi ko, mga motor After ng every game, inom, inom hanggang sa nakilala nila ako, ganto ganyan ganon, maraming kwentuhan. Hanggang sa sabi ko kay Mikey, sabi ko pre, ano bang gusto mo? Ah, uh, mag-champion o katuwaan lang? Sabi niya pre, syempre gusto ko mag-champion. Sige ka ako, bibigyan kita ng limang player. Ikaw na in the rest. So, kinuha ko si Jan Lucero, si Kenny Santos, si Ronan Perlas, saka si Ronnie Rodigalang, saka ako. Lima kami. So, una-una namin liga noon yung Duinsky sa Misasaga. Mm. So, champion kami kagad. Shoutouts pala sa Dwinski sa Kapwa Sports. Yan. Kay Mike Sabater. Mm. Yan. So doon nag-start yun. Tapos sumali kami ng FIBA, tapos sumali kami ng Bayan, hanggang sa nag-champion kami sa Bayan. Dito na kayo nagsimula mag-dominate o hindi pa? Proseso hindi pa ka. masyado. Pero nananalo-nalo na kami noon sa mga liga. Pagpasok namin sa Bayan kasi champion kagad kami. Pero syempre may mas malakas na ibang team. After na second con second conference, natalo na kami. Bilang ako, ako kasi yung nagbuo nag eh. Mm -hmm. ng, ng, mga player. Parang ako yung kumuha ng mga player. Piece by piece, kinukuha ko hanggang sa nakakalaban ko si Christian Lalicon. Dati siyang undefeated. So, nagkaroon ng konting ano, problema yata. No? So, kinuha ko. Sam tapos hanggang sa naging, naging player na namin. Tapos, dumating ang turkey ball. Nakuha ko naman si Ronald Lintag. So, nabuo na. Nung nag kami sa Nobat, dumadami na yung panalo namin. Actually, kasi sa Nobat, dalawa nilalaroan namin. Eh. Isang 35, isang 35, tsaka isang open. Pero meron kami mga bata. So, gano na nagumpisa Hanggang sa lahat lahat ng mga liga sinasalihan namin. Ang hindi na lang namin sinalihang liga dati, ano, Philcan. Kasi baka hiwalayan na kami ng mga asawa namin. <laughs> dahil 3 o'clock yun eh, ng Sunday. Eh ang Sunday, ng morning, meron kaming Nobat. Wala na kayong weekend. so yung Sabado, yung Sabado, imaginein mo, lalaro kami ng, no, ng Nobat. Tatakbo kami ng Willywood. Pupunta kami ng Mississauga. Tapos Sunday, may laro pa kami isa o dalawa. Pagdating na hapon, wala na, ayawa na yon. Kaya hindi kami sumali ng Philcan. Actually, yung Philcan na lang hindi namin na champion Hindi kami nag-champion dahil din kami sumali doon. Yun, ganun yung nangyari. So ito, parang lagi na kayong champion sa lahat ng sinasalihan nyo? hindi mm, naman lagi. Pero malamang-lamang ba? Pag sumali kami, may chance talaga. Kung matalo man kami ng finals, runner-up lang kami. So hindi naman laging Pasko eh. So, natatalo din naman kami. Siyempre, natsatsambahan o whatever. Siyempre, may magagaling din naman kami nakakalaban. Pero, yung sa amin kasi, iba kasi yung naging sama Siguro, sa sobrang tagal na din, nakakakilala na kami. Baga parang alam na namin yung gagawin namin. Alam na yung pwesto. Kahit yung mga, inter, yung mga tournament, yeah, marami kaming napanalong tournament. Sa Oshawa, marami rin yan. Hanggang sa FBANA, at mm -hmm. back to back na kami ng na ngayon. Kaya pinaghahandaan namin ngayon yung Naba. Kasi 45 up yan eh. Kasi usually, ano kasi, ang edad namin, nasa majority kami ng 45 up eh. So, tatry namin. Try namin mag-makuha yung Naba. Pero gusto kong pag-usapan, boss. Kasi mm -hmm. boss Saan nagsimula yung parang yung controversial sa, sa team niyo. Ah, kasi Paano nagsimula yun? Ang nangyayari kasi doon, boss, yung baga parang hindi hindi na kami sinasali. Ayoko naman kasing husgahan yung mga, yung mga ibang team. Siguro yung ibang team, hindi naman. Hindi ko naman nilalahat. Pero siguro, kasi business yan, boss, eh. Business ang paliga dito, eh. So, kung dalawa yung sasali, kami sasali, tapos dalawa yung alis, sino pipili yung nagpapaliga? Hmm, yung diba? dalawa. Hmm. Yung dalawa. Instead na isa lang. Hmm. So, ganoon yung nangyayari. So kaya ngayon boss, ang nangyayari sa amin, अवा ही हुआ Pero ibig sabihin nung no, ganun talaga kayo kalakas noong mga panahon na yon na may ayaw sumaling team pag kasali kayo. Ganun hmm. ibig sabihin. Hindi no? naman siguro boss ganun kami kalakas. Iba lang talaga yung understanding kasi sa basketball hindi pwedeng may ere ka diyan eh. Kasi pag nagka-ere ka diyan boss, mahirap yon. parang kasi ako nung nung bago ko bago ko nabuo yung PMR na yan, kami nila Mikey, nung kami nila nila Ronnie galang noon. Syempre kami yung gumagawa nung time na yon dahil dual ano kami ya parang trio kami ya Ronan, Rudy, Ronnie yan eh. So ang nung time na yun, boss, marami kaming nakakalaban ding maganda. pero alam mo yun, hindi talaga, baga parang yung isa gustong pumuntos ng mataas, yung isa ganto Ako, nung binuo ko yun, nag down ako sa depensa. Hindi ako pupuntos Pag, kahit pagtanong nyo sa mga liga, siguro pinakamataas kung point 0.6. Baka nung nagdose ako, Pasko yata yun. <laughs> pero usually talaga, depensa talaga ako. Lahat ng malalaki, lahat ng mga big men ako yan. Talagang walang ibang gagam- gagawa nung ganong sitwasyon kundi ako lang. Tapos sila Ronald, syempre given na sila Ronald, sila Christian. Sila na lang, hindi na ako pupuntos. Kaya siguro yung PMR, naging, naging parang pag narinig nila ng PMR, parang tinatamad sila sumali, whatever, I don't know. Pero para sa akin kasi hindi naman kami ganong kalakas. Siguro lang din experience, tsaka yung tagal ng samahan namin, doon na lang siguro nabuo yun. Pero boss, hindi naman, hindi kami malalaki. Ako pinakamalaki sa lahat mm mo kung ikukumpara mo doon sa mga 40 up na ngayon, maraming magagaling, marami ring malalaki. Pero yung team niyo na PMR, paano niyo naman hinandle yung ayaw na kayo sa ng mga liga? Anong reaction niyo noon? Actually nung huling-huli naming champion sa isang liga, nung nag sila na buo na yung lineup nung isang ano yun, isang liga na yun, Medyo nainis kami noon kasi kami depending champion tapos hindi kami kasali. Pero sabi nga namin, kung kinausap lang kami ng maaga sana, okay lang. So kami noon, nung after nung incident na yun, Pagkaayos naman kami, okay naman ng usapan. So sabi namin, ganito na lang. Kumuha na lang kayo ng mga liga, ng mga team. mag walay tayo kasi pag nagmukmuk tayo dito, walang mangyayari sa atin. So magkanya-kanya na lang muna tayo para pagdating ng intercity, condition pa rin tayo. Baga, ituloy niyo yung laro kahit saan tayo maglaro, wala tayong problema. Kaya ngayon, yung katulad nung ngayon, ako may kasama akong dalawang player na sa PMR. Tapos yung iba nandoon, si yung isa naman, nandun din sa kabilang team. So, yung ay wala kami. nakakalaban laban kami ngayon. Para lang, para lang makapag makapaglaro pa rin, kami. Para tuloy-tuloy uh, pa rin. Ganun na nagiging sistema namin ngayon. Eh, ngayon naman, boss, anong pinagkakabalaan mo ngayon? Saan ka naglalaro ngayon? Ngayon, ang nilalaroan ko na lang, isa. Pero may mag-o-opening yata ng, I don't know kung magpapasok kami sa SBBL. Tignan namin kung, sabi nga namin, pag-uusapan, tignan natin sa huli. Pag nagpasa ng line-up, na, tatanggapin yung katulad ng True North, I don't know kung paano mangyayari sa amin doon. So, kasali kayo sa True North? Actually, ako kasali. Dalawang ko ka-teammate kinuha ko. Mm, anong team? ah uh, Pilipinas. Yung Kepaolo Galvez. Sa SBBL, anong team? Ka? SBBL, dadali namin PMR. Kung papayagan kami. Kung matutuloy, PMR ang dadali namin. PMR na yung dating roster? Oo, uh, PMR. Ah, okay. Kasi may 40 up sila ngayon eh. mm. ang alam ko. So, baka hindi mo na ako mag doon. So, maglalaro mo na ako. Kasi, marami, ano naman eh, uh, na, na ko naman yung, yung pagiging referee ko tsaka yung paglalaro eh. Nababalance ko naman lahat yun eh. So, yun. Yun, ang, yun pa isang pinakakabalaan ko eh, yung pagre-referee mamaya boss pag-usapan natin yung pagre-reframe may gusto rin akong tanong sa iyo ah, tungkol diyan pero ngayon anong future plans mo sa basketball tuloy-tuloy pa rin hangga't kaya hangga't kaya kaya lang medyo minamalas tayo ngayon medyo pinatigil tayo ng doktor pero tana. sana sana ma ma-resolve din kasi nga tumatanda na tsaka para laban ng lahat ng player boss eh oh okay. nga eh, mahirap ma din kasi pagka nagkakaedad ka na laro lang talaga ang laro lang talaga sabi nga may saying na ganyan eh Never till, stop. till till the wheels fall off ganoon <laughs> na nga boss kasi hindi sa, ewan ko, pag hindi ako nakapaglaro ng isang besang ang araw, eh, ay isang linggo, ang hirap. Sanity na eh, no? Sanity Oo. na eh. E, malaki. Kaka, sabi ko nga sa'yo, boss, kaya nga talagang namaga ng todo eh. Kasi pinilit ko nung ano eh, nung last Saturday eh. medyo kulang-kulang kami. Actually, lima lang kami naglaro nun eh, sa eh. Talo, talo kami nun. So, okay lang naman din matal. Talagang ganoon naman talaga. Kaya lang pinilit ko. So, pag uwi ko nung bahay after na Sunday, tingnan natin kung ano mangyayari sa Sabado, kung ano magiging resulta. <laughs> yung ano mo na boss yung pagre referee mo boss. Mm -hmm. Ako kasi isa ako isa o sa mga basketball player na hindi ko naiintindihan ng pagiging referee. Ah, mm -hmm. uh, bakit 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 referee? Bakit naisipan mo? Kasi boss, dito kasi nung nag-apply kasi ako ng nung parang tryout din yun ni eh, sa Tabo, yung Toronto Station of Basketball Official. Nag-tryout ako. Ang nakikita ko mga nagre-referee, puro matatanda, mga retired. So sabi ko, kung hindi ko na siguro talaga kaya magbasketball, nasa basketball pa rin ako. Bakit hindi coaching? Actually, gusto ko yung sabihin eh. Kasi coach din ako eh. Mm. At an early age. Uh, dalawa lang yung pinupuntahan ng mga player pag gusto pa rin nila magstay sa basketball. After ng karir nila eh, Coaching and referee. Mm. Pero, yun nga. Sa coaching kasi boss, okay naman may knowledge tayo sa pagbabasketball, sa pagtitrain ng mga bata. Actually, matagal ko nang iniisip yan. Kaya lang kasi, yung pagko-coach kasi ng bata, ano yan eh, responsibility talagang every Saturday o kaya every weekdays dapat nagpa-practice ang bata three times a week. Which is, hindi Good. ko, hindi ko yata pwedeng magawa yon. Kaya, mas prepared ko, mag-referee na lang. Ngayon naman din kasi, maraming, maraming nagtitiwala na mga organizer na pinagre-referean ako. Tsaka shoutout nga pala kay Boss Emmanuel Pabian kay Manny pangulo namin sa BAP. So yun, at least ako pinapayagan niya kung medyo pumito sa iba. Pero, may abisyo naman yun. Yun, yung mga ganong bagay, baga parang, siguro yun na lang ang magiging passion ko after, kung sakasakali man talagang hindi ko nakaya siguro referee na lang. So, medyo naubusan na tayo ng oras mo, eh. pero salamat sa oras mo and sobrang dami pa natin talaga pwede pag-usapan. Sabi nga ni Kuya Anjo, baka two eps ka dapat eh. <laughs> pero, <laughs> sana makabalikan na lang next no. time. Boss, any shoutouts? any Okay. Shoutout nga pala sa asawa ko, sa family ko. Uh, sa PMR Family, kay Michael Baro, JC Trans, Boss Jan, tsaka sa mga Boyago Boys, uh, sa BAP, kay Manny. Yun lang, sa PMR Family, hangon tayo lang tayo. Magkikita pa tayo sa Intercity. <laughs>